Maraming salamat sa lahat ng mga OFW sa buong mundo sa lahat ng mga nagko-comment lagi sa ating mga upload Mabuhay po kayong mga idol Ang kwentong ito mga idol ay tungkol sa isang batang albularyo at isang batang aswang na magkakasama sa mga labanan Simulan na po natin ang ating kwento Nang isama ni Tatay Chidoro, itong sinito'y doon sa isang handaan ng karawan ng kayang kaibigan na si Lulu Osting na pang-abot sila nila Arvin at Nonoy. Alas 6 ng gabi nang dumating si Natatay Teodoro, Nitoy at George. Kasalukuyang nasa labas ng bahay si Arvin kasama ang iba pang mga bisita na kakilala din ni Arvin. Itong si Lulu Osting matalik din itong kaibigan ni Tatay Damaso at sa papa ni Arben Gabi kasi ang handaan kaya kinabukasan na uuwi ang mga bisita na galing sa medyo kalayuan na lugar tulad nila Tatay Chuduro at Arben Medyo bundok ang kinatatayuan ng bahay nila ni Lululusting kaya ilan lang ang makikitang bahay sa lugar na ito masayang kumakain ang mga bisita nito hanggang sa magiinom na. Nang lumabas nito eh, katatapos lang nitong kumain kasama si George. Napatigil ito sa may pinto nang makita nito si Nonoy. Napatitig ito at hindi makapaniwala. Tanong ni George, Bakit nito eh? Ilang sandali muna bago sumagot itong sinito eh. Ah, uh, wala, George. Tara, bumalik tayo sa loob. Agad itong bumalik sa loob ng bahay at sinabi kay Tatay Chudoro ang nakita sa labas. Taydo, may aswang sa labas. Mukhang bisita din ito nila ni Lolo Usting. Ha? Aswang? May aswang ba nito Gulat na gulat na napatiti si Tatay Chudoro kay Nitoy lumingon-lingon sa paligid ang matanda. Marami pa ang bisita nila Lolo Ang sabi na lang ni Tatay Chodoro, Pabayaan mo na lang nito eh. Hanggat hindi gumagawa ng masama. Hayaan lang natin. Makalipas pa ang ilang oras, umuwi na ang karamihan sa mga bisita. Marami na sa mga ito ang lasing. Dito na, nagulantang ang lahat nang humahangos itong si Piktot na bumalik sa bahay nila Lolo Usting kasama ang isa pang kaibigan. Austin. Usting! ang tawag nito. Si Nanoy, Arvin, kasama si Onyok at ang dalawa pang bisita nasa baba ang mga ito habang nagpapahinga. Samantalang sina Tatay Chudoro naman, Nitoy at George kasama ang Tatlong bisita nila ni Lulo Usting nasa ikalawang palapag ang mga ito na nagpapahinga. Agad na napalabas si na Lulo Usting ng bahay. Bakit mapito? Alas unsi na. Ano bang nangyayari? Takot na takot ang mga ito habang isinalaysay ang nangyayari doon sa kakahuyan. Inataki daw sila ng mga aswang. Kaya walang inaksayang sandali. Sinaluloosting. Agad na kinuha ang itak kasama dalawang pamangkin. Lumabas ito ng bahay. Sumama na din si Tatay Chuduro, George at Nitoy. Pati na rin si Arvin at Nonay. At nang makarating ang mga ito doon sa kakahuya, dito nila naabutan ang nag-agaw buhay na si Simeon. Punong-puno ito ng mga kalmot sa katawan at patay na si Nakario. Wakwak ang dibdib at may mga kalmot din sa leeg at likod. Agad na tinulungan nila ang mga ito. Umataki na naman ang mga aswang. Ang sabi ni Lolo Osteen, Sabi ko na nga ba? Di ba sabi ko na sa inyo na bukas na lang kayo? Oo eh. Nagiging agresibo na ang mga aswang dito sa aming lugar. Teodoro. Agad na lumapit si Nitoy doon kay Simeon at agad na may mga itinapal itong mga halaman na gamot. Tumulong na din si Tatay Teodoro at ang sabi ni George, Nitoy, baka ang batang yan ang may gawa. Habang pasulyap-sulyap ito kay Nonoy, sabi ni Nitoy, Huwag kang maingay, George. Hindi pa natin alam pero imposible dahil nasa bahay lang siya ni Lolo Austin. Habang si Nonoy napatiting ito doon sa harap ng mga kakahuyan. Tanong ni Arben, Bakit Nonoy? Wala, wala kuya Arben, wala. Pagkatapos, agad na inihatid nila ang bangkay sa bahay nito at sinamahan na pa uwi, sinapikto. Pero itong si Nonoy, titig pa rin ito ng titik doon sa mga kakahuyan. Naramdaman kasi ng bata na parang may mga nilalang ang umaalikit sa kanila doon. Nang magamot naman itong si Simeon, bumuti na din ang mga sugat nito. Papauwi na ang grupo nila. Pero itong si George, panay pa rin ang tingin kay Nunoy. Nang makarating na sila ng bahay, agad na Pumasok sila sa loob. Nagtanong-tanong itong sinitoy eh, tungkol sa mga napabalitang mga aswang kay Lolo Osteen at bakit ito umatake sa kanilang lugar. Ang sabi ng matanda, isang buwan na ang nakalipas ng may mapatay na isang aswang ang grupo ng mga tanod ng kapitan. Mula ng mangyari ito, halos gabi-gabi na na namimiste ang mga aswang lalo na doon sa mga kabayan na nasa bundok tulad nitong bahay ni Lolo Kung hindi man ataki ang mga ito sa tao, mga hayop naman ang pinagtripan ng mga ito. May naramdaman na nila lang si Netoy doon sa kakahuyan kanina. Sabi ng bata, susubukan namin na hanapin ang mga aswang doon sa kakahuyan tayo doon. Mukhang may balak pa ang mga ito. Pumayag naman kaagad ang matanda. Sige ni Toy, pero mag-iingat kayo. Hindi pa natin alam kung anong klaseng mga aswang ang namimisti dito sa lugar. Agad na lumabas ng bahay si Nanitoy at George at mabilis ang laka nila papunta doon sa kakahuya. Dala ni Nitoy ang kanyang pamalo. Pero papalapit pa lamang ang dalawang bata. Agad nilang nasipat na parang may naghahabulan doon sa damuan na nasa gilid ng kakahuya. Agad na nagtago ang dalawa. Bit-bit din ni George ang mahabang itak. Nito'y parang naglalaban ang mga nilalang. Sino ang kalaban ng mga aswang? Hindi ko alam, George. Tara, lapitan po natin ang sagot naman ni Nitoy at mabilis na itong naglakad habang nakayuko at nakatago sa mga puno ng kahoy. Sumunod naman agad itong si George. Nang makalapit na ang dalawa, agad na nag usal ng mga orasyon itong si Nitoy. Nakita nilang mabilis na naghabulan doon sa damuhan at sa itaas ng mga puno ng kahoy ang mga nilalang. Apat na mga aswang ang nasipat nila na parang pinagtutulungan ang isang nila lang At sa tingin ni Nitoy, mga aswang, ang apat na mga ito, pati na yung isa. Ang tanong, bakit naglalaban ang mga kapwa aswang? Hanggang sa makilala ni Nitoy, ang isa sa mga ito. Ito ang bata na kasama nila doon sa bahay nila Lulo Osteng. Agad na tumakbo si Nitoy. Halika George, tulungan natin ang isa sa kanila. Nagtataka man itong si George, pero agad din na sumunod ito kay Nitoy. Habang si kanina pa pala ito naramdaman ng batang aswang ang mga nilalang dito sa kakahuyan. Kaya nagpaalam ito kay Arvin na subukang puntahan itong kakahuyan. At dito niya namataan ang apat na mga aswang na umatake sa grupo nila Pikto agad na inatake niya ang mga ito kaya nagkahabulan at nagkabakbakan dito sa kakahuyan pagdating nila Nitoy at George agad na pinag-ataki nila at pinagpapalo ang mga aswang na nakalaban ni Nonoy gulat na gulat si Nonoy sa biglang pagsulpot nila ni Nitoy at George Tumalon sa puno ang isa pang aswang pero hinabol ito ni Nonoy. Dinambagan ito sa likod at ibinagsak sa lupa. Magkasunod na kalmot ang pinakawalan nitong si Nonoy sa katawan ng aswang. Nagulat itong si George sa kanyang nakita. Unang bisis pa kasi ito na nakakita siya ng aswang na umataki sa kapwa aswang. Pero iba ang lakas nitong si Nonoy. Mas angat ito sa mga ibang aswang tatakas pa sana ang isang aswang. Pero naabutan na ito ni Nitoy at pinagpapalo. Hanggang sa magmamakaawa na ito sa kanila. Gumagapang ang tatlong mga aswang habang namimilipit sa sakit. Nakatitig itong si George kay Nonoy. Dahan-dahan na naglakad si Netoy papunta kay Nonoy. Sabi ng batang albularyo, hindi tayo magkalaban, di ba? Habang dahan-dahan na inabot ni Nitoy ang kanyang kamay kay Nunoy. Tinanggap naman ito ni Nunoy habang umaangil ito at nakaharap sa dalawa. Nakasunod naman kay Nitoy si George. Nitoy. Ang sabi naman ni Nitoy, hindi masama ang isang ito, George. Narinig ko na ang sabi-sabi tungkol sa kanila. Kilala ang mga ito nila ni Lolo Teodoro. Pagkatapos, humarap mula ito kay Nonoy. Ako nga pala si Nitoy at ito ang aking kaibigan na si George. Tumango lang itong si Nonoy at ang sabi ng batang aswang. Nonoy, Nonoy ang pangalan ko. Agad na ipinalam kay Lolo Austin ang mga naganap doon sa may kakahuyan at ang tungkol sa mga nahuli nilang mga aswa. Nagmamakaawa ang mga ito sa kanila. Kaya pinakawala nila ang tatlong mga aswa. Nangangako naman ang mga ito na hinding-hindi na mamimisti pa sa lugar nila. Nagiging malapit agad ang loob ni Nitoy eh, kay Nonoy nagiging interesado ang batang albularyo sa batang aswang. Kinabukasan, nang pauwi na si Nanonoy, Arvin at Unyok, inanyayahan nitong sinitoy si Nonoy na bibisita sa kanila. Dalawang barangay lang naman ang layo sa tinitirahan nila. Pagka-uwi nitong si Nonoy, agad na sinabi kay Arturo ang mga naganap doon. Kinalulusting at ang nakilala nitong albularyo. Napatitig itong si Arturo kay Nonoy. Minsan, nakasama na niya itong sinitoy sa isang labanan kasama si Natatay Dadoy. Nang labanan nila ang mga jablo. Mabait at malakas ang batang ito. Kaya wala siyang tutol kung magiging magkaibigan ang mga ito. Yun ang simula ng pagiging magkaibigan ni Nonoy at Nitoy mas madalas na magkasama na ang dalawa. Lalo na sa pag-aaral ng mga orasyon doon sa bundok ng kulubkawa at bandilaan. Tuwang-tuwa din itong sinitoy dahil ang isang aswang nagsasanay ng mga orasyon. Ang hindi akalain ng dalawa na masusubukan ang kanilang mga kakayahan na magkasama. Isang araw, nagpaalam itong sinitoy kina Arturo na isasama nila si Nonoy doon sa kabilang lungsod. Magdalawang araw na din ang lumipas nang may bisita sila si Nitoy. Isang kunsyal naggaling doon sa lungsod ng Lasi at humingi ito ng tulong sa batang albularyo dahil may mga bata daw ang nawawala sa kanilang barangay. Nasa edad tatlo hanggang limang taong gulang ang mga ito. Ang hinala nila Baka pinaglaruan ng mga inkanto ang mga bata. Kaya lumapit ang mga ito kay Nitoy. Pumayag din agad si Arturo nang sabihin ni Nunoy na isasama siya ni Nitoy. Malaki naman ang tiwala ni Arturo sa batang albularyo. Kaya sa tanghaling yon, paalis na sila ni Tatay Teodoro sa kainang jeep. Papunta na sila sa lungsod ng Lase. Doon, sa barangay Kansayang magkakasama sila nito Nonoy, Tonton, George at Tatay Chudoro. At makalipas ang dalawang oras na biyahe, narating na nila ang lugar. Kinausap agad sila ng kunsyal na lumapit kina nito Kung ganon, kunsyal Esteban, aabutin pa kami dito ng ilang araw. Ganon nga, Tatay Chudoro. Pero huwag kayong mag-alala. May nakanda na natirahan ninyo. Doon kayo, pansamantalang titira sa bahay ni Ka-Oscar, isa sa ating mga tanod. Mas maganda sa lugar niya dahil malapit lang ang bahay ng isa sa mga napabalitang nawala na bata. Tatlong bata na ang nawawala dito sa aming barangay. Tay Chuduro, nitoy, at patuloy na pinaghanap ang mga ito at ayon sa mga sabi-sabi, baka itinago ang mga ito ng mga inkantong batibat. Ang pagsasalita ng kunsyal. Sige, kunsyal Esteban, tingnan ko kung ano ang aking magagawa. Ang sagot naman ng batang albularyo. Pagkatapos na makapag-usap, agad na pumunta sila doon sa bahay ni Kauskar. Oscar hindi naman ito kalayuan sa bahay ng konsyal. Kaya agad na narating nila ang lugar. Hindi din nag-aksaya ng oras si Nanitoy. Eh. Agad na pinuntahan ito ang napabalitang nawawalan ng bata. Ayon sa kwento ng mga magulang ng bata, naglalaro lang daw ito doon sa kanilang kubo, doon sa taniman nila ng gulay. At bigla itong nawala. Buong magdamag na hinahanap ito. Pero wala talaga. Hanggang sa may mga napabalitang na wawala na naman na mga bata. Naalarma na ang mga nakatira dito sa barangay Kansayang. Tatlong bata na ang nawawala at hanggang ngayon wala pa silang balita o idea kung nasaan ang mga ito at kung sino talaga ang kumuha. Sa hapon din na yon, nagpasama si Netoy doon sa sinasabing kubo nito. Magkasama si Nanitoy, Tonton, George, Tatay Chuduro, Nonoy, at Manong Renato ang ama ng batang nawala. Agad na itinuro nito ang lugar kung saan huling nakita ang bata. May mga iniusal-usal agad na orasyon si Nitoy. Matapos ang ginawa ng batang albularyo, nagtataka ito dahil wala siyang maramdaman na anumang inkanto o isang palatandaan na inkanto nga ang may gawa. Nagpasama si Nitoy kay Manong Renato doon sa kakahuyan na nasa likurang bahagi ng taniman nila. Patuloy sa pag-usal si Nito ng mga orasyon. May mga naramdaman siyang mga inkanto pero mahihina lamang ang mga ito. Pagabi na, kaya nagpasya si Nanitoy na bukas na ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Sa gabi yon, may mga inutusang kaibigang inkanto si Nitoy na maghanap doon sa gubat. Kinabukasan, habang pabalik si Nanonoy, Nitoy, Manong Renato, Tonton at George doon sa taniman ng gulay, napahinto itong si Nonoy sa paglalakad at agad na sumingot-singot sa paligid. Napatigil na din sina nitoy eh? Napatanong itong si George. Bakit nitoy nonoy Nunoy. Tahimik lang itong si nitoy Alam niyang may naamoy at naramdaman ang kaibigang aswang. Dahil may naramdaman na din siya na kakaiba sa paligid. nagpalingon-lingon ang batang albularyo sa paligid. At nagtataka din itong si Manong Renato sa pinagagawa ng mga bata hanggang sa may masipat si Nonoy at Nitoy na isang lalaki doon sa unahan na nakaupo ito sa ilalim ng puno ng kahoy. At batid nila na hindi ito ordinaryong tao. Tanong ni Nitoy kay Renato. Manong Renato, kilala mo ba ang isang yan? Tinitigan itong mabuti ni Renato. Hindi nito'y ngayon ko lang nakita ang taong yan. Iba ang naramdaman ni Nitoy sa taong nakaupo doon sa ilalim ng puno ng kahoy. Pati na rin itong sinunoy. Ilang sandali, nagpatuloy sa paglalakad ang lima hanggang sa sasapiti nila ang kubo ni Renato. Muling gumawa ng mga orasyon si Nitoy. Kinapunan Pumuwi na muna si na, Nitoy sa bahay ni Ka-Oscar. Ang sabi ng batang albularyo doon sa mga magulang ng batang nawawala. Hindi inkanto ang, ang may gawa sa pagkawala ng mga bata. Napaisip din si Nitoy doon sa taong nakikita nila kanina. Iba, ang pwersang naramdaman niya galing nito. Mag-alasayas ng hapon nang magkagulo doon sa kabilang bahagi ng barangay. Dahil ayon sa tanod na si Ka Oscar, may isang bata na naman ang nawawala. Pero sa pagkakataong ito, may nakakita na kung sino ang kumuha sa bata. Dalawang kalalakihan na nakasuot ng mga maiitim na damit. Agad na pinuntahan ito nila Ka Oscar kasama si Kunsyal at si Nanitoy nang marating na nila ang lugar. Agad na kinausap nila ang ina ng bata. Iyak ito nang iyak. Kasalukuyang pinaghanap pa ng mga taga-barangay ang bata. Dahil may nakakita na dinukot ito ng dalawang kalalakian at dinala doon sa kabilang bahagi ng kakahuyang. Walang inaksayang oras si Nanitoy. Agad na sumunod sila doon sa kakahuyang. Tanging ilaw ng lampara ang nagbigay ng liwanag sa kanila. Magkakasama sina ka Oscar at ang isa pang tanod, sina Nitoy, Nunoy, Tonton at George. May mga hawak na itak ang mga ito. Nang marating na nila ang kakahuyan, sobrang dilim ng paligid. Nakikita na din nila ang ilaw ng mga dala ng mga taga-barangay na nandoon na sa paanan ng bundok. Patuloy na naghanap din ang mga ito. Pagkatapos, may mga iniusal-usal agad na orasyon itong sinitoy. At may mga inihip-ihip ito sa hangin. Nang matapos na gawin ng batang albularyo, agad na sabi nito, Sumunod kayo sa akin. At mabilis na itong naglakad, pasuot pa sa kakahuyan. Makalipas ang ilang minuto, huminto itong sinitoy. Sabi nito, Nunoy, samahan mo ako. Dito lang kayo, George, Tonton, Manong Oscar. Titingnan lang namin ang unahan. At mabilis na naglakad muli itong sinitoy at sinunoy. Nang makarating na sila doon sa kakahuyan na nasa gilid ng pang ang sabi ni Nitoy, Nay, Naramdaman mo ba ang pwersa sa paligid? Oo nito'y. Nasa loob ng pangpang -pang ang mga ito. Ako na ang bahala nito'y. Dito ka lang. Ang sabi ni Nonoy At mabilis na itong tumalon sa puno ng kahoy. Pagkatapos, mabilis na itong umakyat doon sa batuhan ng pangpang. -pang. Hindi na nakaimik si Nito'y. Pipigilan sana niya ang kanyang kaibigan. Pero nakaakyat na ang batang aswang doon sa pangpang. Nagtatago lamang itong sinitoy sa likod ng mga puno ng kahoy at nakikiramdam sa paligid. Habang itong sinunoy, nang makakita ito ng butas, papasok. Agad itong pumasok at maingat na gumapang sa batuhan. Makalipas ang ilang sandali nang may maaninag ang batang aswang na liwanag kaya agad na pinuntahan niya ito at nanlaki ang mga mata ni Nonoy sa kanyang nakita may nakita siyang bata ang nakahiga sa misa at wala na itong buhay tumutulo pa ang mga dugo nito habang nakapalibot sa misa ang anim na mga nilalang na nakasuot ng maitim na kasuotan at may hawak ang isa sa mga ito na parang sungay na tungkod. May mga sinasambit itong mga salita na hindi maintindihan ni Nunoy. At doon pa sa isang sulok, may nakita din ang bata na tatlong kalalakihan na may hawak ng mga mahabang itak. Nanlulumo si Nunoy sa nakita. Walang awang pinatay ng mga ito ang bata. Kailangan na malaman agad ito ni Nitoy ang nasa isip ng batang aswang at mabilis na itong tumalon doon sa batuhan palabas ng pangpang. -pang. Nang makalabas na itong sinunoy, agad na lumapit ito kay Nitoy at ibinalita ang mga nakikita doon sa loob ng pangpang -pang. habang tumutulo ang luha nito. Ano na ang gagawin natin nitoy Ang tanong ni Nunay. Nag-isip muna sandali ang batang albularyo. Kailangan muna na magplano. Ang importante, alam na natin ngayon, Nunay, ang pinagtataguan ng mga demonyo. Tama nga si Nito'y sa kanyang hinala. Hindi mga inkanto ang may gawa. Sa isip ng bata, bakit kaya ito ginagawa ng mga nilalang? Ano ang dahilan para dukutin at patayin ang mga bata? agad na umalis ang dalawa doon sa lugar at bumalik sa kinaruroonan nila ni Ka Oscar, Tonton at George. Hindi na muna ipinalam nila Nitoy at Nonoy ang mga natuklasan nila doon sa Pampang sa dalawang tanod. Una nila itong sasabihin kay konsyal at nang makawi na ang mga bata, agad na sinabi nila ito sa konsyal Nagtataka din ito dahil ayon sa kwento ng mga bata parang mga kulto ang may kagagawan sa pagkawala ng mga bata sa kanilang lugar saan galing ang grupong ito kung totoo man delikado ang mga buhay ng mga bata sa buong lugar agad na pungunta itong kunsiyal doon sa kapitan at sinabi ang mga natuklasan ng mga bata doon sa pangpang -pang. gulat na gulat din ang kapitan at hindi makapaniwala. Kinabukasan, agad na pinatawag ng kapitan ang mga pinagkakatiwalaan na mga tauhan. Kasama ng mga ito, si Natatay Chuduro, Nonoy at Nitoy. Sabi ng kapitan, Kailangan na gumawa agad tayo ng mga hakbang. Apat na ang naging biktima ng mga ito. Kung mga kultuman ang may gawa, hindi madali ang paglaban sa kanila. Kailangan na mabantayan natin ang buong lugar para hindi na maulit pa na may makukuha ang mga ito na bata. Pagkatapos, lumingon ito kay Nitoy. Ang mga batang ito na ang bahala sa kanila. Kung kailangan nyo ng anumang tulong, sabihin lang ninyo sa akin. Basta ito ang tandaan ninyo wag muna natin ipaalam sa buong barangay. Baka magkagulo pa. Bantayan na lang natin ang mga kabahayan na malapit sa mga kakahuyan at ang mga kabahayan na nasa dulo ng barangay. Ang sabi ng kapitan, sa hapon na yon, pinuntahan nila nitoy, nunoy, tonton at George ang lugar doon sa kakahuyan. Pero ingat na ingat na ang mga ito. Baka makita sila at maramdaman ng mga kalaban. Daladala na nila ang kanilang mga armas. Pamalo ang dala nitong sinitoy at mahabang itak naman kay George at Tonton. Doon sila dumaan sa gilid ng ilog hanggang sa sapitin nila ang kakahuya malapit sa pangpang. Tumigil muna ang mga ito at agad na nag-uusal sinitoy ng mga orasyon kailangan nila ng matataas na orasyon na pambagod at poder dahil naramdaman na nila ang presensya ng mga kalaban. Sinipat-sipat muna ng apat ang buong paligid ng pangpang. -pang. Sabi ni Nito, Nunoy, tayo ang papasok doon sa loob. Kayo na lang, George, at Tonton, ang bahala dito sa labas. Mag-iingat kayo. At agad na naglakad si Nanitoy at Nunoy. Maingat na umikot ang mga ito sa pangpang -pang hanggang sa makita nila ang pasukan. Dahan-dahan na pumasok ang dalawa at nakiramdam. Pero ilang hakbang pa lamang, agad na naamoy nitong si Nunoy ang mga nilalang na paparating. Kaya agad na nagtago ang dalawa doon sa batuhan. At ilang sandali, nakita nila ang apat na mga nilalang ang paparating. Pagkatapos, tumigil ang mga ito sa tapat ng pinagtataguan nila. Humanda na si Nanitoy. Parang naramdaman na sila ng mga kalaban. Pagkalipas naman ng ilang minuto, tuluyan ng umalis ang apat at lumabas na ito ng pang -pang. Muling naglakad si Nanunoy at nito'y papasok pa sa kalublooban ng pang-pang Agad na dinala si Nitoy ni Nunoy doon sa lugar kung saan niya nakita ang bata kahapon. Pero nagulat si Nunoy dahil tanging ang misa na lang ang nakita nila. Nagpalingon-lingon sa paligid ang dalawang bata. May mga naramdaman pa silang mga nilalang ang umaligid sa kanila. Kaya agad na nagtago sila doon sa bartuhan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasyang lalabas muna ang mga ito ng pangpang. -pang. Pero nang palabas na sila ng pangpang, -pang, nakita agad nila ang pitong mga nilalang ang nakaharang na sa labasan. Nakasuot ng maitim na damit ang mga ito. Nakatalukbong ng kulay itim din na tila. At may mga hawak ang mga ito na mahaba at matatalas na magulok Alam na ng mga ito na nandito sila sa lugar Lumapit ang isa sa mga ito sa kanila Ang tapang yung dalawa na pumasok sa aming teritoryo Habang nakatutok na sa kanila ang hawak nitong itak Biglang bumangis ang hitsura ni Nonoy. Naalala ng batang aswang ang ginawa ng mga ito na pagdukot at pagpatay sa mga bata sa lugar. Mahinahon lang itong sinitoy, pero nakahanda na ang hawak nitong pamalo. Nagpalingon-lingon ito sa paligid. Alam niyang nasa paligid lang sina George at Tonton. Tanong ni Nitoy, doon sa nila lang. Bakit nyo ito ginawa? Bakit nyo dinukot ang mga bata at pinatay? Nakaptitig lang sa kanila ang nilala. Ilang sandali, suminyas na ito sa mga kasamaan At ang sabi ng isa, hindi na kayo dapat na makalabas pa sa gubat na ito. Masyadong marami na kayong alam. Agad na tumakbo ang mga kasamahan nito at inatake ng taga si Nanitoy at Nunoy. Agad na napatras itong Sinitoy habang nag-uusal na ito ng mga orasyon. Itong si Nunoy naman, mabilis itong tumalon paitaas sa bayhablot sa isang nilalang. Pero mabilis din itong umilag sabay tagpas sa dalang itak. Muntik ng tamaan ang batang aswang. Pero agad itong gumulong at tumalon sa itaas ng puno ng kahoy. Habang sinitoy, nang matapos na ang ginawang orasyon, agad itong umibis at pinalo niya agad ang isang nilalang. Tinamaan ito sa paa at braso at agad na napatras habang napahiyaw. Dinaluhong na sinitoy ng apat na mga nilalang. Pero gulat na gulat din ang mga ito. Hindi mga ordinaryong bata ang mga kaharap nila. Ang isa, batid nilang hindi ito normal na tao. Isa itong aswang at itong kaharap nila. Ramdam at batid nilang may mga karga at mga taglay ang batang ito. Natumba ang isang nila lang nang hindi nito mapansin ang ginawa ni nonoy Dinamba agad ito sa likod at ibinagsak sa lupa pinagkakalmot na ito ni Nonoy. Tinamaan man sa dibdib at mukha ang nilalang. Pero agad nitong nahugot ang punyang na nakasukbit sa kanyang tagililang at mabilis na inihataw ito kay Nonoy. Tinamaan si Nonoy sa paa at braso kaya napatalon ang batrang aswang patras. Tumakbo na din sina George at Tonton hawak ang mga itak para tulungan si Nanunoy at Nitoy. Dalawang palo pa ni Nitoy sa isang nakalapit na nilalang. Nabitiwan na nito ang hawak na itak. Gumulong kagad ka si Nitoy at hinataw pa niya sa ulo ang isa. Nang tamaan niya ito, rinig ni Nitoy ang paglaguto ng kanyang pagpalo. Agad na natumba sa lupa ang nilalang. Pero mabilis din ang mga ito. Dalawang magkasunod na atake, tinamaan na si Nito sa braso. Kaya napasandal na ito doon sa batuhan. Sinundan pa sana siya ng dalawang nilalang. Pero agad na pinagtataga na ang mga ito nila Jules at Tonton. Nakakita din ng pagkakartaon itong sinunoy para maabot ng mga kalmot at sipa ang isa pa. Tinamaan na ito sa likod at tagiliran Napaigik ito at napasandal doon sa may puno. Pero sa pagpapatuloy sa labanan, tinamaan itong si George sa likod ng taga ng isa. Napahiyaw agad ang kanilang kaibigan at napahingi ng tulong. Kaya umigpaw agad itong sinunoy at inabot ng mga kalmo ang kalaban. Patay na ang apat sa mga ito at nakabulagta na sa lupa pero may mga sugat na din sila. At malaki ang sugat nitong si George sa likod. Sugatan naman ang tatlong natitirang mga nilalang at mabilis na itong tumakbo papalayo. Hinabol naman agad ito ni Nonoy. Mabilis na tumalon sa itaas ng puno ang bata at nang maabutan niya ang isa, agad na kinubawan ito sa likod at ibinagsak sa lupa. Pilit naman na lumalaban ang nilalang. Pero nang matamaan ito ng mga kalmot ni Nonoy, nangingisay na ito at namatay. Hindi na nila naabutan pa ang dalawa. Tuluyan na itong nakalayo. Sabi ni Nitoy, Pabayaan na natin ang mga yon, Nonoy. Halughugin natin ang kalublooban ng pangpang. -pang. At lumapit ito kay George. Tinignan ni Nitoy ang sugat nito. Maraming dugo na ang lumabas, malaki at malalim ang sugat nito sa likod. Kaya agad na kinuha ng batang albularyo ang madalang dahon na gamot at buti ng langis. Agad na binuhusan ito ni Nito'y habang nag-uusal ng mga orasyon. Pagkatapos, itinapal ang mga dahon na gamot sa sugat ni George. Makalipas ang ilang sandali pumasok na ang apat sa loob ng pangpang. Isinama na nila sina George at Tonton. Delikado kapag iwan pa nila ang dalawa sa labas. Nang muling makapasok na sina Nitoy, agad na lumapit sila doon sa may misa. Kita panila at naamoy ang baho ng dugo at ang parang nabubulok na laman ng tao sa paligid. Kaya nilibot nila ang kalublooban ng pangpang -pang hanggang sa tumambad sa kanila ang mga kalansay ng dalawa pang bata na nasa sulok ng pangpang -pang. at may nakita pa silang iba't ibang bungo ng hayop ang nanodoon at may mga lubid pa na ginawang panggapos sa mga bata patuloy na nilibot nila ang kapaligiran ng kalublooban ng pangpang -pang. -pang may nakita pa silang mga iba't ibang klase ng punyal at itak. Nag-uusal na si Nitoy ng mga dasal para sa mga kaluluwa ng mga nabiktima. Mukhang inabandon na, na nila ang pangpang na ito. Sabi ni Nitoy, Tara na, Nonoy. George, tonton. Kailangan natin na maibalita ito sa kapitan. at agad na lumabas sila sa loob ng pangpang at mabilis na umalis doon sa lugar. Doon pa rin sila dumaan sa may ilog. Kailangan din na magamot pa ni Nitoy ang sugat ni George sa likod. Makalipas ang mahigit isang oras, narating na nila ang bahay ng kapitan at agad na ibinalita ang mga nakikita nila doon sa pangpang at ang pakikipaglaban nila sa mga nilalang. Kahit na alas no'y bina ng gabi, agad na ipinatawag ang kanyang mga tauhan at mga tanod. Pupuntahan nila agad ang lugar at ipinalam din nila ang mga nangyari sa mga magulang ng mga nawawalang bata. Sumama na din ang mga ito sa kapitan. Pinauwi muna nila nito itong si George sa bahay ni ka Oscar kasama si Tonton para makapagpahinga muna ito. Ilang sandari, papasok na sila doon sa gubat. Kasama ng kapitan, ang dalawa pang mga kunsihal, walong tauhan at labin limang mga tanod. Kasama din ang mga magulang ng nawawalang mga bata. Makalipas ang ilang minutong paglalakbay, narating na nila ang pangpang. -pang. Nagtataka si Nanitoy at Nonoy dahil ang apat na mga bangkay ng mga nilalang na nagkalat kanina sa bukana ng pasukan naglaho na ang mga ito saan na ang mga bangkay ng mga nilalang kanina nitoy ang tanong ni Nonoy sagot naman ng batang albularyo nandito lang ang mga yon Nonoy baka kinuha na ang mga ito sa kanilang mga kasamahan nang makaalis na tayo kanina. Nagpalingon-lingon ang dalawa sa paligid. Wala na silang naramdaman na mga nilalang. Makalipas pa ang ilang sandali, agad na pumasok ang kapitan kasama ang mga tauhan at mga tanod sa loob ng pangpang. Kasama din nila si Nanitoy at Nonoy at ang mga magulang ng mga batang nawawala malinis na ang loob ng pangpang. -pang. Nawala na ang nagkalat na mga itak at punyal, pati na ang mga lubid kanina. Pero ang mga kalansay ng mga batang na biktima na natiling ang mga ito doon sa sulok ng pangpang. -pang. May mga damit pa ang natira sa mga katawan ng mga bata at agad na nakilala ito ng mga magulang humahagulgol agad ang mga magulang ng mga ito nang makita nila ang labi ng kanilang mga anak. Pati ang kapitan, tumulo na din ang luha nito nang makita ang mga kalansay. Sobrang naawa ang kapitan sa mga bata. Agad na niligpit ng mga tauhan ng kapitan ang mga labi ng mga kalansay at lumabas sila ng pangpang. -pang. -pang nilibot pa nila ang paligid ng pangpang, pati na doon sa mga kakahuya. Pero hindi na nila nakita at naramdaman pa ang mga nilalang. Kaya nagpasyang umuwi na muna ang kapitan at ang mga kasama nito, pati na rin si Nanitoy at Nunoy. Palaisipan na sa kanila kung saan lumipat ang mga nakalaban nila Nitoy Kinabukasan, agad na nagpatawag ng pulong ang kapitan. Gumagala pa ang mga salari. Baka may bibiktimahin pa ang mga ito. Kaya kailangan na may magbabantay sa lugar sa bawat gabi. Salita na ang mga ito kasama na ang mga tanod. Ipinaalam na din ng kapitan ang mga nangyayari sa mga batang nawawala sa kanilang mayor. Kaya kinahaponan pumunta ang mga pulis at ilang tanod sa mga barangay para halugugin ang buong gubat. Pero umuwi ang mga ito na walang nakitang bakas o palatandaan na nasa gubat pa ang mga kalaban. Kinausap nila nitoy at nunay ang konsyal. Hindi muna uwi ang grupo nila hanggang hindi nahuhuli ang mga nilalang. Pero ang problema nila ngayon, saan nila hahanapin ang mga ito? Kinabukasan, tahimik ang buong barangay, pero nanatiling alerto ang mga tanod. Kinapunan, pinuntahan nila nitoy, nonoy, tonton, kasama sina Tatay Chuduro, Kunsyal, at si Oscar, ang gubat. Pakiramdam kasi ni nitoy na nagtatago lamang ang mga ito at hindi nakita ng mga pulis. Gagamitin ngayon ni Nitoy ang kanyang mga kaalaman sa orasyon at pakiusapan ang kanyang mga abyan na tulungan sila para mahanap na ang mga ito. Nang makarating na sila sa gubat, binabay nila ang kakahuyan. Pero laging alerto ang mga ito dahil bukod sa mga nilalang, may mga mababangis na hayop pa ang nakatira dito sa gubat hawak ng kunsyal at ni Ka Oscar ang mga armas habang itak naman kay Tonton at Tatay Tudoro at pamalo kay Nitoy. Hindi na muna nila pinasama si George. Nagpapagaling pa ito sa mga natamong sugat lalo na sa malaking sugat sa kanyang likod. Makalipas pa ang ilang minuto sabi ni Nitoy. Umatras muna kayo at mabilis na may ginawang guhit na pabilog ang batang albularyo doon sa lupa. Pagkatapos, may mga kinuha ito na kwintas habang usal ito ng usal ng mga orasyon. Napatras ang konsyal at ang tanod na si Oscar dahil biglang nagsiliparan ang mga alikabok sa paligid at biglang lumakas ang hangin. At ilang sandali, may nakita silang dalawang nilalang ang nasa harapan ni Nito nagliliwanag ang mga ito at nakakasilaw ang liwanag galing sa dalawa mahaba ang mapuputing buho ng isang lalaki at ganoon din ang isang babae makalipas ang ilang sandali naglaho na din ang mga ito at may nakita silang isang anino ang mabilis na umibis papalayo bumalik na ang normal na ihip ng hangin sa kapaligiran. Matagal na din ang panahon na hindi tinawag ni Nitoy ang kanyang mga abyan. Pero sa pagkakataong ito, kailangan nila ang tulong ng mga ito para matagpuan na nila ang pinagtataguan ng mga kulto. Sabi ni Nitoy, maghintay lang muna tayo ng ilang sandali. Taydo, Manong Oscar. Kunsiyar, inutusan ko na ang alagang inkanto ng aking mga abyan para hanapin na ang mga kulto dito sa gubat. At makalipas ang mahigit isang oras, muling naramdaman ng grupo ang pag-iba ng ihip ng hangin at nakita nila ang aninong inutusan ni in Nito. Matapos na makapag-usap ang dalawa, sabi agad ng batang albularyo. Tama nga ako sa aking hinala. Nasa gubat pa na ito ang mga membro ng kulto. Pagkatapos, dinakma ni Nitoy ang aninong nasa kanyang harapan at agad na nagiging paru-paro ito na kulay itim at mabilis na lumipad papalayo. Agad na sinundan ni Nitoy ang paru-paro Tara na, Nonoy. Kauskar, Taido. Dadalhin tayo ng paro-paro sa lugar na pinagtataguan ng mga nilalang. Sumuot pa sila sa kakahoyan at tumawid sa ilog. At makalipas ang mahigit isang oras na paglalakad, tumigil na itong sinitoy. Dahil tumigil na din sa paglipat ang paro-paro at nagiging dahon ito ng kahoy at mabilis na inilipat ng hangin papalayo. Nag-uusal agad itong sinitoy ng mga orasyon. Pero agad din na napatigil at lumapit kagad ito sa kanyang mga kasamahan na parang naalarma ang batang albularyo. Sabi nito, Manong Oscar, Kunsel, pwede na kayong makauwi. Umalis na kayo sa lugar na ito. Kami na ang bahala sa mga nilalang. Naguguluhan ang dalawa dahil magkasama silang punta dito sa gubat. Pero bakit pinauwi na sila ni Nitoy? Tanong ng kunsiyal. Bakit Nitoy nandito na tayo kung narito ang mga mimbro ng kulto? Sama-sama na tayong labanan ang mga ito, Nitoy. Nagpalingon-lingon si Nitoy sa paligid pati na rin sina Tonton, Nonoy at Tatay Tudoro dahil naramdaman din ng mga ito ang mga nilalang. Sabi ulit ni Nitoy, umuwi na kayo, kunsyal. Kami na ang bahala sa mga kalaban. Masyadong marami sila at malalakas ang mga yan. Sabihin nyo agad ito sa kapitan at bumalik kayo dito sa lugar hindi na pwedeng makalis pa at makatakas pa ang mga ito. Kunsyal. Naintindihan ng kunsyal ang ibig sabihin ng bata. Kaya agad na dinala nito si Kaoskar at nagmamadaling umalis na sila sa lugar. Habang si Nitoy, inihanda na nito ang dalang pamalo. Humanda na rin si Natuntun, Nonoy at Tatay Chudoro ramdam na nila ang mga lang sa paligid. Nag-uusa na din si ng mga orasyon at ritual. Humingi na ito ng tulong sa kanyang mga abyan. Sa kanilang harapan, may isang nakatagong yungib ang nandito at napapalibutan ito ng mga bagay at iba't ibang klase ng halaman. Kung tingnan mo ito sa malayo, para lang itong malalagong baging ang nasa paligid. Unti-unting lumalabas na ang mga kulto galing sa loob ng yungip ng maramdaman ng mga ito ang presensya ng mga bata. Agad na pinalibutan nila ang tatlong mga bata kasama si Tatay Tudoro. Hawak ng mga nilalang ang kanilang mga itak at gulok. Ang pinuno ng mga kulto, galit na galit ito dahil napatay ng mga bata ang apat ng kanyang mga kasamahan. Ngayon, pagkakataon na nila na gumanti sa mga batang ito. Nakahanda na din ang mga bata. Nasipat na nila ang mga membro ng kulto na nakapalibot na sa kanila. Unti-unting naglalakad ang mga ito papalapit sa kanila at hawak ang mga itak at gulok. Kinabahan na si Natatay Chudoro at Tonton. Marami kasi ang mga nilalang na papalapit sa kanila. Pero si Nunoy, nakahanda na ito at gigil na gigil na atakihin na ang mga kalaban. Habang si mahinahon lang ito habang mahigpit ang hawak sa dalang pamalo sabi ng batang Albulario sa mga kasamahan Walang ititira sa kanila Uubusin natin ang mga hayop na ito para hindi na makapamiktima pa Ilang sandali biglang umihip ang malakas at malamig na hangin sa kapaligiran at nakita nilang mabilis na tumakbo ang mga nilalang at tumalon na ang mga ito papunta sa kanila. Agad na sinalubong ang mga ito ni Nitoy at pinagpapalo sa dalang pamalo. Habang si mabilis itong tumalon sa puno at pagkatapos, mabilis na bumulusok ito at inabot kaagad ng kalmot ang isa. Tinamaan ito sa likod Pagkatapos, gumulong agad si Nonoy sabay sipa at kalmot sa mga nakalapit na sa kanila kahit na kinakabahan si Tatay Chuduro at Tonton mabilis na din pinagtatagpas nila ang mga membro ng koto may mga bumulagta na agad sa lupa may ilan na rin ang napuruhan agad at nangingisay pero sadyang marami itong mga kalaban nila hindi ito mga aswang o mga inkanto kaya hindi ito kayang tablan ng mga orasyon nila Tuntun at Tatay Chudoro. Hindi nila kaya napahinain ang lakas ng mga ito. Hindi pa ganun kalakas ang mga kakayahan ng dalawa sa mga orasyon ng Diablo. Napapatras na si Natate Chudoro at Tuntun. Pinagtatagana din kasi sila ng mga membro ng kulto. Kaya napatakbo na si Nitoy pabalik doon kay Tonto at Tatay Chudoro para tulungan ang mga ito. Sigaw ni Nitoy. Ngayon na! At may sinambit ang batang albularyo ng tatlong banyagang salita. Biglang umusok ang paligid at nagpakita agad ang kanyang mga abyan. Alam ni Nitoy na sa bawat pagtawag niya sa kanyang mga abyan. May kapalit ito na hiling. Pero wala na siyang pakialam. Ang mahalaga, matulungan sila sa pagkakataong ito at matalo na nila ang mga kulto. Apat na mga bata na ang nabiktima ng mga ito at kailangan nang tapusin nila ang kasamaan ng grupong ito. May hawak na mahabang tungkod ang isang abyan ni Nitoy at mabilis na pinagpapalo ang mga kalaban nila. Bawat tamaan, tumalsik ang mga ito at tumilapon sa damuhan at sa mga puno ng kahoy. Ang isang abya naman ni Nitoy, may hawak itong parang baging na latigo at pinaghataw na ang bawat makalapit sa batang albularyo. Nang tamaan ng palo ni Nitoy, ang ulo ng isa agad itong natumba sa lupa at pinagtutulungan na itong tagaing nila Tonton at Tatay Tudoro. Si Nunoy naman, lalong naging mabangis ang batang aswang. Hinablot nito kagad ang isang nilalang at kinaladkan ito papunta doon sa damuhan at doon na pinagkakalmot at kinagat sa liig. Agad na nangingisay ito at namatay sinalakay naman kagad si Nunoy ng dalawang membro ng kulto at pinagtataga ang bata. Pero mabilis na umigpaw ito paitaas at pinagkakalmot ang dalawa sa likod. Umikot ang isa at tinagpas si Nunoy sa liig. Pero agad na nakayoko ang bata sabay daluhong at itinumba sa lupa ang nilalang habang walang tigil na pinagkakalmot ito sa dibdib. Patay agad ito ng tigilan ng batang aswang. Nakakalamang na sila ngayon. Sobrang bangis ng dalawang abyan ni Nitoy. Bawat tamaan ng mga kalaban, agad na tutumba ang mga ito at mangingisay. Nagkaroon na din ng lakas loob si Natunton at Tatay Chodoro nang maabot nila ang isang membro ng kulto hindi na ito tinigilan ng dalawa. Putol-putol na ang kamay at ang ulo nito ng tigilan nila. Makalipas ang kalahating oras na labanan, nagkalat na ang mga bangkay ng mga nilalang doon sa kakahuya. Pero marami pa rin ang natira sa kanila at lalong naging mabangis ang mga ito na pinag-atake si Nanito. May sugat na din si Nonoy. Pero grabe ang tapang ng bata. Naiisip kasi ni Nonoy ang nakikitang kaawa-awang bata doon sa loob ng pangpang. Walang awa ang mga ito at mga demonyo. Kailangan na patay nila ang lahat ng mga membro ng kulto. Nang maabot ng bata ang leeg nung isa, hindi na ito binitiwan pa ni Nonoy. Kagat-kagat ng batang aswang ang liig nito hanggang sa bumagsak sa lupa. Napasigaw na din itong si Tatay Tudoro dahil tinamaan ng taga itong si Tuntun sa likod at tagiliran. Natumba na ito sa lupa. Hindi naman makalapit agad ang matanda para tulungan si Tuntun dahil maraming mga nilalang ang nakapaligid sa bata. Buti na lang, napakabilis na umibis ang isang abyan ni Nitoy na may hawak na tungkod at paikot-ikot ito habang pinagpapalo ang mga membro ng kulto. Kaya napapatras ang mga ito. Tumalo na din si Nonoy para tulungan si Tonton. Inabot niya agad ng kalmot ang isa at hinila ito papunta do sa puno ng kahoy isinandal doon at pinagkakalmot sa dibdib ganun din ang ginawa ni nito kahit may sugat na ang bata sa kamay at braso tumakbo ito at pinagpapalo ang mga nilalang na umatake kay Tondo makalipas pa ang ilang minuto patay na ang karamihan sa mga nilalang unti-unting umaatras na ang mga ito pero parang halimaw na si Nanitoy at Nonay. Agad na hinabol nila ang anim ng mga natitirang mimbro ng kulto. At inataki ang mga ito. Nakasunod din agad ang dalawang abyan ni Nitoy. Naabot ni Nonoy ang isa na papasok na sana doon sa yungib. At buong bangis na kinubawan ito sa likod at pinagkakalmot. Kinagat sa leeg at ibinaon ang matatalas na kuko sa dibdib nang matumba ito sa lupa patay na agad ang nilalang at hindi na ito gumagalaw si kahit na nakahandusay na ang isang membro ng kulto walang tigil pa rin na pinagpapalaw ito ng bata sa ulo hanggang sa tuluyan na nilang naubos ang mahigit tatlong pong membro ng kulto. Patay na ang lahat ng mga ito. Tinulungan din agad ni Tatay Chuduro itong si Tonton at ginamot. Nawalan kasi ng malay si Tonton dahil sa malaking sugat nito sa likod at tagiliran. Dahan-dahan na lumapit itong sinitoy kay Nunoy at inawat ang kaibigan. Dahil kahit napatay na ang isang nilalang, pinagkakagat pa rin ito ni Nonoy at pinagkakalmot. Tama na, Nonoy. Patay na ang lahat ng mga kalaban natin. Parang nahimasmasan itong si Nonoy at tumingin kay Nitoy. Tumutulo pa ang dugo sa bibig nito at sa kanyang mga matatalas na kuko. Nagpalingon-lingon ang batang aswang sa paligid at nakita niya ang mga nagkalat na mga bangkar. May sugat din si Nonoy at Nitoy. Ginamot din ito agad ng batang albularyo. Ilang sandali, kinausap ni Nitoy ang kanyang mga abyan at nagpapasalamat sa mga ito. Hindi na muna umuwi ang grupo nila. Hinihintay nila ang pagdating nila konsiyal at ng kapitan. At makalipas pa ang isang oras. Dumating na ang kapitan kasama ng mga tanod at mga kalalakihan sa barangay. Kita agad ng mga ito ang nagkalat ng mga bangkay sa paligid. Agad na lumapit ang kapitan nila Nitoy. Nitoy, uki okay lang ba kayo? Sagot ng batang albularyo. Kapitan, may malaking sugat ang isa sa amin at kailangan na madala agad ito pauwi para magamot. Hinahalugog din ng grupo ng kapitan ang kalublooban ng yungib at sinunog ang mga gamit ng mga kulto. Dinala din nila ang mga bangkay sa barangay hall para maimbestigahan ang mga pagkatao ng mga ito. Gulat pa nga ang iilan sa mga taga-barangay dahil nakilala nila ang iilan sa mga ito mga nakatira din ang mga ito sa kanilang barangay at kalapit na lugar ngayon muling matahimik na ang kanilang lugar laking pasasalamat ng kapitan at sa lahat ng mga taga-barangay sa ginawa nila nitoy bilib din ang mga ito lalo na si kapitan sa mga kakayahan ng mga bata binigyan ng malaking halaga ang grupo nila nitoy bilang kabayaran sa ginawa nilang tulong sa barangay hindi sana ito tinanggap nila nitoy pero nagpupumilit ang kapitan nang medyo bumuti na ang kalagayan nila Tonton at George umuwi na din ang mga ito sa kanila doon sa barangay ulabi napatunayan ng dalawang bata na napakalakas nila kung magkasama ang batang albularyo at ang batang aswang si Nitoy at si Nunoy